Hello guys, hello. Gawa tayo ng Mamon Bisaya. Bisaya o sa itlog. Ayan, brown 1 sugar, cup, Evap milk. Since wala tayong Evap, ito ang ginamit ko. Ano siya? Whole cream. All-purpose 1 cream. and 1/4 cup, 1 teaspoon of vanilla extract, Mix. Mix until the sugar dissolve. Then, i-add natin ang half cup na vegetables oil. Then mix again. Dapat inani na yung texture, oh. Na. Okay na. Then add the 2 cups of flour. 1, 2, 1 tablespoon baking powder. Then 1/4 teaspoon of salt. Ayan. Then mix dayon. Mix again. Carefully. Mauna na siyang result. Ang color niya is parang peanut butter. Pero, pwede rin i-additional ang food color, orange or yellow. Wala akong food coloring. So, ito lang. Ayan na ang texture. This time, gamit ng tag-spatula. Kaya mas easier. Nanatay kuan, mixture. Nanatay kuan, former, diri, muffin former. Butangan lang oil or butter. Half lang. Half siya. Pieces. Ito na siya guys. Ilagay natin sa oven ng 15 to 20 minutes. Let's see. Maninig siya ang actual result. Ayan. Palamigin. Pabugnaon sa let it cool. I-try na to ha. Gamot siya. Matawa sulod. Fluffy.